Ang baton han imo problema. Karamdam nga nagahatag hin mga sagton para ha kinabuhi. Ikaw ba nabubukatan tungod hin problema? Sangkay, ini nga programa para gudla ha imo. Ang baton han imo problema. Nadangat hayo tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto alas 10 itong perti. Ikan halunin ngadto Sabado. Ang baton han imo problema. Waray problema nga dako, ha Diyos di masusulba. Mao pa nga gabi ang tanan mga kasangkayan. Adi nalawat kita in usa nga episode na aton programa Ang Baton Han Imo Problema. Ang layunin mga kaibigan, natulungan po ang ating mga kaibigan, mga kasangkayan, ano man nga problema ngay mo ginaatubang. Waray problema nga diri masusolbar pinaagit pagampo. Welcome po sa ating programa. Ito si Kuya Joel. At kumustahin ko ang aking katabi dito. Kumusta ka, Ate Beck? Maupay nga gabi ha imo Kuya Joel. Ito mahusay lagi ha. Pinaagihang grasyahan Ginoo. Okay, kumustahin natin, Ate Beck, ang ating mga first time nag-tune in sa ating programa. Welcome po. Lunes ngayon, November 16, 2020. Talagang nalalapit na po ang Pasko. At sana po ay patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon. Ada ka mo maupay nga kahimtang ang iyong mga kinabuhi. So para pagtikang aton na programa yan na magampuan kita mga kasangkayan nga buligan kita ang Ginoo. Sige, magampuan na kita mga kasangkayan. Maupay nga gabi Ginoo. Damo nga salamat Lord nga ani naliwat kami. Aupod ka namon, Lord, hapa puro haton niya nga gabi. Yan, Lord, among Ginoo ginimbitahan nimo baran nga present animo baran nga Espiritu Santo nga maging kaupod amon. Yan nga gabi, and we thank you, Lord, nga ikaw maga-bless din nga ministry, pati ang mga viewers, anira mga panimalay, ngan pati Ginoo and ito na amon Ginoo signal. Lord, salamat na nimo pagkiwa in Jesus' name. Amen. Amen. Ang bagyong na madulong pala. Okay, kumusta po ang ating mga kaibigan? Yung pong ating mga kabugtuan, Ginoo, Jesus our refuge, din Tanawan Leyte. Ang atong mga kasangkayan, nga padayon, nga nagsusubaybayan atong programa. Welcome kita mga kasangkayan. And excited kami nga makikupod na iyo. And I know, excited liwat kamo. Ate Beck, aton kumustahon na atong mga kasangkayan. Nga yan na pala nag-tune in. Yan ang gabi. Maupay nga gabi yan naton mga kasangkayan. Di harayo nga lugar. Unahon tanay pagpangumustaan mga harayo. Dida kan ate Mita Songgalia, kan ate Corazon Medrano, kan Ching Yusel Tulibas, kan Sandra Tulibas, kan ate Mika, ano ta? Dida Hakuait, ngan kang Kuya Joe Ladisma, ngan Richmond Tulibas, ngan ang tanan naton nga mga viewers nga ada harayo kan Ima Avila. Opay nga gabi ha iyong katanan. Good evening, good morning. Kanate Hilda Cotoner, di Dani Dordan. Ngan, di daliwat na naton pangumustahon di ha Manila. Kumusta ka mo? Ngan, bisan may mga challenges sa kinabuhi, di ha may ano to, ang ginagyan ng Ulysses. Marikina. Okay. Pati nga tutunan na. Dili ko nagsayod, Ate Beck. Basta't ginagian na. Cagayan Valley, Kuya Joe. Oo, Ate Beck. Okay, natong mga kaibigan dyan sa Cagayan Valley. So, nasusubo kami tungod heto na itabo. So, laban lang mga kaibigan, yung ating mga kabugtuan sa Cagayan Valley, duruhin kataasan baha, Ate Beck. Nga damo gihapon mga casualties tungod ang mga landslides nga naitabo dito sa Cagayan Valley. So, ang Diyos ang patuloy na magpalakas sa iyong mga buhay. Mga pangumusta, gikan ha Tanawan Leyte ngadto ha Manila, ha Cavite, dida ha may Tansa Carissa, ha may Green Gate, ha Imus Cavite, ang mga Isabelo family,
Constantino family, pati and Villalonga family. Mga pangumusta kayo, kumusta ka mo? At magandang gabi sa inyong lahat. Siguro katatapos pa lang niyong hapunan. Kaya makinig at magtipon-tipon na tayo. Lahat ng mga anak at mga apo, magandang gabi sa inyong lahat. Alright. Ating po mga kaibigan, mga kabugtungan din na Tanawan Leyte, and Cubacha family, Songalea family, Ortiza family, nga tanan nga nag-tune in yan na atong mga kabugtuan, Jesus our refuge, atong mga leaders, maupay nga gabi hayo nga tanan. Okay, maupay nga gabi hay imo Annalyn, dida haro Leyte. Oo. Dida haro. So mangumusta na kita dito sa Baharayo. Ngadto sa Isabel, maayong gabi. Sa Merida, maayong Sa gabi Ormoc. pod. Sa Ormoc, maayong gabi sa inyo. Og ngari kita sa Carigara, sa Haro, sa Leyte-Leyte, sa Bileran. Maayong gabi sa inyong tanan. Og ngari kita sa mga waray-waray nga seksyon. Adiha Haro, Hadulag, Haro, Santa Fe, Pastrana, Alang-Alang, Ate Beck, mga Pastrana, viewers. San Miguel. Alright. Ay, maupay nga gabi ha iyong atanan, nga diha palo, nga di kita ha Santa Fe. Ngan tikadto kita yan na Hadulag, Tolosa, Dulag, Tolosa Dulag, MacArthur, Mayorga, Abuyog. Maupay nga gabi ha iyo, ngan nga to kita sa Southern Leyte. Kahinunangan, San St. Bernard, Southern Leyte, Surigao, maupay Surigao del Sur, ngan Surigao del Norte, maupay nga mayong gabi sa inyo. And ngadto sa Cebu, mayong gabi sa inyong tanan. Ngan dinihatan, awan Of course. maupay nga gabi. Of course, hindi naton kalimtan Kuya Joel, mo. Alright. So, wala na ako kukumastaw natin, Bek. Kaya niyan, babasahon kaya po natin irang mga comments at aton topic. So, yan ang agabi mga kasangkayan. Ngayong gabi, ang ating pong paksa ay patuloy nating pag-uusapan ang magpapalakas sa ating pananampalataya at patuloy po tayong mananalangin. Kung meron po kayong gustong ipag-pray, just comment sa ating comment section and we will right on the spot. Tayo po ay mananalangin sa inyo and we believe God answers prayer. So, Amen. para po sa lahat, ang pasimulang awitin para sa inyo. Bagong umaga, bagong pag-asa. Umabot na liwat ang bagong aga ngan ini nagahatag imbag nga paglaom kun kagabi man ikaw nagmasurugon tungod ang problema nga diri mo naiilo yan ang maaga sangkay ko maaamkon mo ang kamurayawan magsarig kala ha Diyos ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabuga anatong ginpapasan ha mga pagampo naton kita magin madinaragpon di ka magruha-duha ken Jesus kala magsari ha iya mga ikin saad imula lauman hiyaan suok masangkay marigon nga sarandigan iya aton nagsasaad na dire kita niya kayaan lalara pag-unga aga lalalara pag-unga paglaom. Okay,
welcome na liwat kita mga kasangkayan. Hanaton programa, hanaton paborito nga programa, An Baton Hanimo Problema. Pangumusta Ate Bek, hanaton mga kasangkayan. Labi na naton mga first timers nga nag-tune in yan Ate Bek. Welcome, welcome po kayo sa ating programa. Maupay nga gabi naton mga kasangkayan di ay nga daha Samar. Samaria. Daha Burungan. Katbalogan. Yan. Diin pa. Northern Samar. Northern Ate Bek. Samar. Western Samar, Eastern Samar. Yan, damo nga salamat tayo mga pastors sa niyo pagpamatihan naton programa. Nga na naton mga pastors gihapon di daha Cagayan, di Oro City. Ngan maupay nga gabi di daha Bicol, nga iba pa nga mga lugar nga naabot na naton programa. Magandang gabi sa inyong lahat. Amen. Lalalara, bago nga paglaong, nagaagian kagabihon, pag-abothan kaagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahaimo. Kada bago nga aga, may bago nga paglaom. At tubangon mo nga may kalipay, ngan madayaw ka haiya. Hiyaan suok mo nga sangkay, marigon nga sarangdigan. Hiya haato nagsasaad. Alright, Ate Bek, patuloy natin kumustahin ang ating mga kaibigan, lalong-lalo ng ating mga first-timers na nag-tune in. Thank you for sharing, mga kaibigan, mga kabugtuan. Salamat na niyo pag-share, nga doon niyo mga sangkay. Ibig sabihin, love good niyo yung mga kasangkayan para makabatihira ito ng mga pulong ng Diyos na magdadasig hera kinabuhi. Okay. Alright. Ang mga sharers nga na nato mga tapan, maupay nga gabi ha, iyo nga tanan. Tiring ni Ate Gisa, yehey, may dana namon wifi, di rin na magloading-loading. Okay. Thank you. Thank you. Salamat sa Ginoo. Maka-wifi na Gisa. O sana nga tanan, ano? Oh, siring lot ni Judith, maupay tira signal yan na. Ay, normal. Basta mabati kahan baton. Diri ka magkaluding-luding. Okay. Hallelujah. Waray problema na dako nga diri masusolbar. Hallelujah. Amen. Salamat at masayang magandang gabi sa ating lahat. Pampastrana Leyte. Oy, kumusta naton mga kasangkayan nila Pastrana Leyte? Oh, mga Nobi family. Oh, Oh, Nobi pa. Rosemary Nobi. Okay, good evening ha mo, Rosemary. Burawin pa. Kumusta? Uy, Ato mga Pastrana, taga-Burawin. Burawin, Hulita. Ano pa? Basta nga daha Dagami. buyog. Oh, may Oh, naton dida. buyog gihapon. Nga daha Burawin. Okay. Oh, okay. Yan, ate Annalyn, haharo. Mhm. Okay, maupay nga gabi ha. Iyo nga tanan, ng tanan-tanan nato mga kasangkayan nga gabi. Maupay nga gabi. Kasangkayan ngayon, maupay nga gabi ha aton nga tanan. Okay, so yan nga gabi. Maupay mag-start kita pagpamatihan pulong hang Ginoo tikang han Biblia. So aton padayon pag-share ang pulong sa Ginoo. Yan aton inspiration for the day. Dadon ni Kuya Joel. Alright, mga kasangkayan, welcome han aton programa. Ini nga programa mga kasangkayan, this is a waray-waray broadcast, pero ang ating pong layunin kahit po mga taga-ibang lugar, ano? Kaya ako po ay magtatagalog, magwawaray, magsisibuano, halo-halo po. At sana po ay magkaintindihan po tayo. So, para po tayo ay lumakas ang ating pananampalataya kasi ang programang ito ay layunin na tayo po ay manalangin sa mga taong kailangan talaga ipag-pray. Lalong-lalo na yung may mga sakit, may mga problema, at kahit walang problema, Ate Bek, kailangan natin ng proteksyon araw-araw at patuloy na kalakasan at pag-provide ng Panginoon sa ating pangailangan. Kaya napakahalaga na tayo ay makinig ng salita ng Diyos araw-araw. Ate Bek, kasi sabi ng Biblia, faith comes by hearing and hearing of the Word of God. Sabi ng Biblia, walang imposible sa taong sumasampalataya sa Diyos. There's nothing impossible to him who believe. Pero ang ating pong pagbilib
ay dapat po nakabatay tikang hiton pulong ang Diyos. Di rin ni aton pagbilib. Okay? Kinahanglan ito ay nakabatay sa salita ng Diyos. So ngayong gabi, itong ating pag-usapan mga kaibigan, and I hope na kayo po ay mag-join, mag-participate sa pag-comment kung ano po ang iyong mga katanungan, kung ano po ang gusto niyong i-share, ay pwede po mag-comment sa ating comment section. Basta related po sa ating topic. So ang ating pong topic ngayon is God is your light. Ate Beck, ang Diyos ang iyong liwanag. Sa panahon ngayon, kailangan natin, Ate Beck, ng liwanag kasi kapag nagba-brownout, ang mga tao hindi masaya. Di ba? Noong last week, nag-brownout, wala tayong programa kasi walang wifi, walang power. Subalit ngayon, salamat sa Panginoon, meron tayong electric power. Kaya masaya tayo. Kaya hindi po masaya kapag walang liwanag. Napakahalaga po ang liwanag para sa ating buhay. Literally at lalong-lalo na spiritually. So babasahin po natin sa 1 John chapter 1 verse 5 hanggang verse 10. Okay, Ate Beck? I request Ate Beck na basahin ang 1 John chapter 1 verse 5 hanggang sa verse 10. 1 John chapter 1 verse 5. This is the message we have heard from him and declared to you. God is light, in him there is no darkness at all. If we claim to have fellowship with him, yet walk in the darkness, we lie and do not live by the truth. But if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus, his Son, purifies us from all sin. Okay, verse 8. Verse 8, if we claim to be without sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. Verse 9, if we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. If we claim we have not sinned, we make him out to be a liar, and his word has no place in our heart, Okay, in our lives. Okay, tayo po ay manalangin, mga kaibigan. Panginoon, salamat po sa iyong mga salita ngayong gabi. Ang iyong salita ay Lord. makapangyarihan. Thank you, Jesus. Ang iyong salita ay liwanag ng aming buhay. Amen. Lord, sa aming pakikinig sa mga oras na ito ay aming pong maintindihan ang iyong mga salita. Hallelujah. Dahil sabi mo, Panginoon, sa Matthew chapter 4 verse 4, na ang tao ay hindi lamang nabubuhay sa tinapay, kung hindi sa mga salita ng Diyos. Yes. Salamat po, Panginoon, na ito ang pagkain ng aming kaluluwa. Patuloy mo kaming palakasin upang kami, Panginoon, ay patuloy na sumampalataya sa iyo. Kung ano man ang aming nararanasan na mga problema, ay kaya naming mapagtagumpayan, Panginoon, dahil nandyan ka, Panginoon, kasama namin. Yes. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen and amen. So, maupay ang gabi ha aton nga tanan, mga kasangkayan. Labi na aton mga first timer nga nag-tune in. So, welcome. Welcome ka mo ni Kuya Joel nga ni Ate Beck. So, ini nga programa, di rin ipartit mga relihiyon or mga organisasyon. Partikular ito aton, relasyon ha Ginoo. So, itaton niya na yung ating pong paksa ngayon ay God is your light. Ang Diyos ang iyong liwanag. Bakit po napakahalaga na malaman natin at maaranasan natin na ang Diyos ang liwanag ng iyong buhay? Ito po ang sabi ng salita ng Diyos na sumulat ng John. Si John the Beloved, siya po ang pinakamalapit na disciple ni Jesucristo. Sabi niya, this is the message we have heard from Him and declared to you. God is light. In Him, there is no darkness at all. Ang Diyos ang liwanag at sa Kanya ay wala pong kadiliman. Totoo po, wala pong kadiliman sa Panginoon. Dito po ipinapahayag ng salita ng Diyos na ang Diyos, una sa lahat, siya ang lumalang ng langit at lupa. God is our creator. Bakit po ang pinakaunang ginawa ng Diyos ay liwanag? Bago po siya gumawa ng mga bagay sa mundo, during that time, Ate Beck, sa libro ng mga simula, no? Sa Genesis,
ay mababasa nato na ang sanlibutan ay walang form, without form, at void, wala pong laman at saka madilim. So ano po ang gagawin mo kapag ikaw'y pumapasok sa isang bahay o sa iyong bahay kung gabi na? Ano ang pinakauna mong gagawin, Ate Beng? Siyempre, ang pinakauna mong gagawin is you turn on the light, di ba? You turn on the light. Kasi madilim. Mahirap kang gumawa ng mga bagay kung ito ay hindi mo nakikita. Ganon din po ang Panginoon in the beginnings, in the book of beginnings, bago po makagawa ang Diyos ng mga bagay na kailangan natin, bago po gumawa ang Diyos ng mga himala sa iyong buhay, kailangan po magliwanag muna. Yan po ang sinabi sa Genesis chapter 1. Sabi ng Panginoon, nakita ng Diyos na ito ay madilim ang sanlibutan. God said, let there be light. At sabi ng Bible, and there was light. Then, doon nagsimula ang Diyos na gumawa ng mga bagay dito sa mundo. So before God created the heavens and the earth, before God created you and me, ang pinakauna niyang ginawa, Ate Bek, ay ang liwanag. At siya mismo ay liwanag. Maraming tao nagsasabi na ako ay nakakakilala sa Diyos, pero ang buhay nila ay hindi ayon sa kalooban ng Panginoon. Sabi po dito sa verse 6, if we claim to have fellowship with Him, kung tayo po ay sinasabi natin na meron tayong fellowship sa Kanya, na siya ay liwanag, yet we are walking in darkness, we lie and do not live by the truth. So tayo po ay nagsisinungaling kung tayo po ang ating mga buhay ay namumuhay sa kadiliman, kung sasabihin natin na ako ay makadiyos. We do not live by the truth. Napakahalaga mga kaibigan ngayong gabi na maranasan natin kung sino ang Diyos sa ating buhay. Siya ay liwanag. At kung meron tayong fellowship sa Kanya, tayo po ay hindi lalakad sa kadiliman. Sabi po ni Jesus sa John 8:12, sabi po ni Jesus, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but will have the light of life. So, si Jesucristo po ang ating liwanag na sinusundan. Kaya sabi po dito sa verse 7, magpatuloy po tayo, basahin natin. But if we walk in the light, kung tayo po ay lumalakad sa liwanag at sumusunod kay Jesucristo na siya ang liwanag, as He is in the light, then we have fellowship with one another. Kaya nandito ka sa programang ito because you want to find that light. Kaya ang mga taong hindi gusto sa programang ito, gusto nila na sila ay nasa kadiliman. Pero ang mga taong gusto na magliwanag ang kanilang buhay, nananatili sila hanggang sa dulo ng ating programa. Kasi ang ating layunin, Ate Bek, na malunasan anumang mga problema na ating pinagdadaanan. At kung tayo po ay nasa liwanag ng Diyos, sabi ng Biblia, we have fellowship with one another. Kaya yung ating mga kaibigan, kahit malayo, yung ating mga OFW, kahit sa Maynila, kahit saang lugar, ay inaabangan po ang ating programa. Bakit po? Kasi gusto nila na makiisa sa liwanag ng Diyos. At kung tayo po ay nagkakaisa at nananalangin, meron pong himalang nangyayari. At sa nagdaan, Ate Vic, we started our program August 24. Nag-air po tayo sa social media, sa Facebook, August 24. So, magtatatlong buwan tayo this coming November 24. Ano ba ito? Ano yung problema? At marami tayong mga pinag-pray ng mga taong may sakit na pinagaling ng Diyos. Maraming mga nanay, mga anak nagpo-problema sa kanilang pamilya dahil magulo, pero inayos po ng Diyos. Bakit po? Dahil we have fellowship with one another in the Spirit. Kahit hindi tayo magsama-sama physically, pero nagsasama-sama po tayo spiritually. If you join in prayer, something good will happen into your life. Okay? A miracle, katulad ng ginawa ng Diyos sa Old Testament, nung ginawa ng Diyos ang liwanag, doon nagsimula na anuman ang sabihin ni Lord. Okay? Pag sinabi niya, let there be mountain,
Nagkakaroon ng mountain. Let there be oceans. Bigla lang. So, na-create po ang sanlibutan sa pamamagitan po ng pagbigkas ng Diyos. Kaya po sa ating programa, kapag tayo po ay nananalangin sama-sama and we have fellowship with one another, kasama natin ang Diyos. Sabi ni Jesus, if two or three gathered in my name, I am in the midst of them. Because if two of you shall agree of anything they shall ask, it shall be done by my Father in heaven. Purihin ang Amen. Diyos. Hallelujah. Mangyayari po. Mangyayari anumang hingin natin kung tayo nagkakaisa. Wala pong imposible sa Panginoon. Gumagawa ang Diyos ng himala sa pamamagitan ng mga taong sama-samang nananalangin. At sabi dito, ano pa ang mangyayari if we have fellowship sa ating pananalangin, sa ating pagsama-sama kahit malayo ka, and the blood of Jesus, His Son, purifies us from all sin. Ano pong nangyayari? Nararamdaman, sabi ng iba ng mga atibek, parang gumaan ang aking pakiramdam. Parang naibsan ang aking sakit. Bakit po? Pinopurify. Ginlilimpyuhan kita ng Diyos, samtang kita namamati, nagkakarusa, hininga programa. Saglit, ginbabag-o kita ang Ginoo. Kaya kaya kung kikitaon natin mga kasangkayan, yung ating social media, wala po, bihira lang ang nagsasama-sama upang sila'y manalangin. Ang karamihan po ay mga joke-joke lang. At ito ay mga hindi nagdudulot, walang kabuluhan na mga sayaw, kung ano pa dyan. Pero ito, mga kaibigan, kapag tayo magsama-sama sa presensya ng Diyos, sabi dito, the blood of Jesus Christ purifies us from all sins. Kaya kapag ikaw ay nag-tune in sa programang ito, your life will never be the same again. Amen. Ibig sabihin, ginsyirang kan imusang kay ginhigugma kan Diyos. Kaya kahit hindi mo i-click, hindi ka napasama sa dito po live, but you are watching outside because the Facebook is automatically nagpi-play po yan. You are loved by God. Mahal ka ng Diyos. Dahil binigyan ka ng pagkakataon na makarinig ng salita ng Panginoon. Kaya sabi po dito, if we claim, sa verse 8, if we claim to be without sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. Kapag sinabi natin, wala akong kasalanan, then nililin lang natin ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. Bakit po? Lahat po tayo ay nagkasala. Walang tao na walang kasalanan. All of us committed sin and we rebelled against God. Sabi po ng Roma 3:23, lahat tayo nagkasala at nahiwalay sa presensya ng Diyos. At ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Subalit, ang regalo ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Kaya hindi po aksidente na nandito ka ngayon. Mahal ka ng Panginoon. Maging sino ka man, anuman ang nagawa mong hindi magaganda, anumang sekreto na hindi mo nagawa mong hindi maganda sa harap ng Diyos. Mahal ka ng Panginoon. At gusto naming ipag-pray ang iyong pamilya. Kung iyong pamilya ay nakakaroon na hindi mabuting relationship sa bawat isa, kung sa iyong pamilya merong sakit o merong kang problema sa iyong trabaho at merong kang karamdaman, kahit ano po na nabibigatan ka. Sabi po ni Jesus sa Matthew 11:28, lumapit kayo, kayong nabibigatan at napapagod dahil bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Praise the Lord. Salamat sa Panginoong Jesucristo. At ang gagawin lang natin ngayong gabi sa verse 9, sabi po dito, if we confess our sins, kung igkumpisalta natin mga sala ngadto sa Dios, He is faithful and just to forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Kung igkumpisal natin na atong mga sala ngadto sa Dios, kahit magpapasaylo aton diri tao kundi ngadto sa Dios, lilimpyuhan ka ang Dios, hangatanan nga mga diri maopay nga buhay. Tungod gayon higugma ka ang Ginoo. So yan ang gabi, mga kasangkayan. Kung waray pa nimo karaw ta Hesukristo, hay mo kasing-kasing nga imo magtaralwa sa imo kinabuhi. Binibigyan ka ng Panginoon ng pagkakataon habang may panahon pa, habang may oras pa. Natanggapin mo si Jesus sa iyong puso.
kung ikaw ay naghahanap ng pagbabago, kung ikaw ay gustong gumaling anuman ang iyong karamdaman, kapag pumasok si Jesus sa iyong buhay, magbabago ang lahat. Magkakaroon gaya ng ginawa ng Diyos sa Old Testament na madilim, walang forma, okay? Waray good decoration ang kalibutan ng unang panahon. But ang ginawa ng Diyos, sabi niya, let there be light. And there was light. Kaya sinasabi ng Panginoon sa iyo, kaibigan, ang Diyos ang iyong liwanag. Lumapit ka kay Jesucristo at magbabago ang iyong buhay. Hindi po relihiyon ang magbabago sa iyo. Bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. So ngayong gabi, habang nandiyan ka sa iyong tahanan, habang ikaw ay nag-iisa o may kasama ka, huwag kang mag-skip muna. Manalangin tayo. At ipikit mo ang iyong mata. Walang mawawala sa iyo. At tanggapin mo si Jesus sa iyong puso bilang Panginoon at tagapagligtas. Tayo po ay manalangin sa mga oras na ito. Sumunod ka sa panalangin na ito. Panginoong Jesus, Panginoong Yesus, salamat po salamat po sa iyong mga salita. sa iyong mga salita. Salamat sa iyong pagmamahal Salamat sa iyong pagmamahal. na ikaw ay namatay sa krus Ikaw ay namatay sa para krus sa aking kasalanan. Para sa aking kasalanan. Patawarin mo ako, Panginoon, Patawarin mo ako sa lahat ng Panginoon, aking mga kasalanan. sa lahat ng aking mga kasalanan. Ikaw lang ang aking pag-asa Ikaw lang ang aking pag-asa na mabago ang aking buhay. mabago ang aking buhay. Patawarin mo ako, Panginoon, Patawarin mo ako, Panginoon, sa lahat ng aking mga kasalanan. sa lahat ng aking mga kasalanan. Hugasan mo po ako Hugasan mo po ng ako iyong mahal na dugo. ng iyong mahal na dugo. At sa gabing ito, Sa gabing ito, inaalay ko ang aking buhay. inaalay ko ang aking buhay. Mula ngayon, Mula ngayon, ikaw na ang aking ikaw Panginoon na ang aking Panginoon at tagapagligtas tagapagligtas ng aking buhay. ng aking buhay. At mula sa oras na ito, Mula sa oras na ito, ako'y susunod sa iyo. ako'y susunod sa Salamat po, Panginoon, Salamat po, Panginoon, sa iyong pagpapatawad. sa iyong pagpapatawad. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. And amen. Okay, para po sa lahat ng first time na nag-pray at tinanggap sa Jesucristo, sabi po ng John chapter 1 verse 12, sa lahat ng tumanggap at sumampalataya kay Jesus ay binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. Ikaw ay anak na ng Diyos at meron kang karapatan tumawag sa Diyos na imo tatay. Siya ang iyong tatay. Sabi ng Biblia, kahit hindi ka mag-comment sa ating comment section, sabi po sa Matthew 6:8, your heavenly Father knows your need before you ask Him. Amen. Hallelujah. Mananalangin po kami, anuman ang iyong mga pangangailangan, kung meron kang karamdaman, kung meron kang sakit, kung merong problema sa iyong buhay, sa iyong pamilya, i-comment lang sa comment section at hindi kailangan i-detalye. Sabihin lang, Kuya Joel and Ate Beg, gusto ko na ipag-pray mo po ako at ipag-pray ang aking pamilya. Dahil alam ng Diyos, hindi ka pa magsasabi ng detalye. Alam na ng Diyos kung ano ang iyong hinihingi. Amen. At alam namin na sasagutin ka ng Panginoon. Bakit po? Because your God, ang liwanag ng Diyos ay nasa iyo at walang kadiliman dahil ikay sumusunod na ngayon kay Jesucristo at siya ang iyong tatay sa langit. Alright? So makinig muna tayo sa isang awitin para sa ating lahat. Okay? Naroon siya. Okay, naroon siya. Ito ang ating sana Ate Bek. Okay. Makinig muna tayo sa isang awitin. Sugad mo ngan sugad ko itun mga tao habaw-baw hinintuna agihan panghinabo nga diri tinuyo kasing-kasing nabibido diri na maaakos mabugat na dala pero may kabuligan
bayan, may ada mo dadaupan. Ada hiya nga malalauman. Ada hiya nga masasarigan. Ada hiya pag-ampon na baton. Hinihigugma ka ang Ginoo. Praise the Lord. Mga kasangkayan ko, mag-ampo kita han aton mga kabugtuan nga nanginginahanglanhin mga pag-ampo yan nga gabi. Aton usahon na naton mga pagtuo nga ang Dios ang mag-upay. Ginintroduce na ni Kuya Joel nga ang Dios amo ang magbulig nga aton ni Jesucristo. Salit siya na tuuhan nato nga si Jesucristo may pagabuhaton ha imo kinabuhi ngan ha ay aton mga pag-ampo yan. Amay nga baraan pinaagi hangaran ni Yes, Lord. Thank Jesus. you, Kami Jesus. Ginoo na daw paimo Lord. Damo Ginoo amon mga kasangkayan nga nanginahanglan hinbulig pinaagi amon mga pag-ampo. Yes, Lord. Amon Ginoo ginusa namon mga pag-ampo yan nga gabi para hadton mga tao Lord nga ginoperahan o Dios. Lord, may mga tao nga ato sa hospital yan nga takna tungod ang operasyon nga ginhihimo. Salit Ginoo ako nagaampo Lord nga tika nga niira ulo nga tutira dapadapa maabat Yes, nira Lord. Yes, Jesus. An imo gahom nga magpaligon ha ira mga kaugatan o Dios. Kambisan pa man Lord ang nanginginahanglan hinduha ka bag nga dugo Yes, Jesus. nga operahanan na niya balakang. Oh, glory to Salamat Ginoo nga ikaw Lord. Padayang Ginoo magatambal in Jesus name. Ngan maga-provide Ginoo ang dugo nga gikinahanglan o Lord. Nagampo kami Ginoo nga may ada mga kasing-kasing nga magdo-donate in Yes, dugo Lord. Yes. Para ha nanginginahanglan hin dugo yan nga takna. Mga dugo Ginoo nga buhi nga waray mga complicated nga mga dugo o Dios. Ngan labaw sa nga tanan Lord. Ani mo dugo amo Ginoo magalatayhan Yes, ira kaugatan aron sila Lord mabalik ka normal itira mga kinabuhi. Nagampo kami Ginoo ani mo milagro nga pagabuhaton o Dios. Ikaw Lord ang tagiyahan langit ug tuna ug labaw sa nga tanan ikaw ang tagiyahan amon mga kinabuhi. Salit Ginoo damo nga salamatan mga tawo nga diin hira Lord. Nagasalig nga imo anira mga pamilya. Yes, Lord. Anira Ginoo mga family Lord, asawa ugangan mga anak nagatuo Ginoo nga pinaagi sa atong mga pag-amo mga pag-ampo. Mahihimo ang tanan nimo o Dios. Salamat Lord han mga tao nga nagatuo nga pinaagi sa mga pag-ampo may pagabuhaton ka sa ilang mga kinabuhi. Damo nga salamat Amay, ang ngaran ni Jesus. Amen. Amen. And amen. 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 Hallelujah. Lord, maupay nga gabi hato nga tanan. Ano man nga aton mga problema, ano man nga aton mga panginahanglan ang Dios ang nagahatag ha aton hing kusog. Kuya Joel, Okay. Ate Eva Constantine. Okay? Oo, nagpapapray. Masakit kuno yan dughan. Kinukuran niya pag ginhawa. Okay, Ate Okay. Eva, magpipray kami mo right now in the name of Yes, Jesus Father Christ of God. Nazareth. Hallelujah. Kami po'y nananalangin kay Ate Eva in the name of Jesus. Jesus Ano man name, ang paninikip, nararamdaman niya, ang paninikip sa kanyang dibdib, hindi niya makaginhawa. Lord, kami nagaampo upon amon mga viewers in Yes, Jesus' in name. Jesus' name. Ano man nga espiritu na siyang pumipigil sa kanya na hiya ay huminga ng mabuti sa pangalan ni Jesus, we declare your healing power, Lord, Yes, to Jesus. flow in Thank Jesus' you, Lord. name. Hallelujah. In Jesus' name, Jesus' be name. healed Iwas mga by the sakit, stripes mga of Jesus. Sa pamamagitan ng sugat ni Hallelujah, Jesucristo, Jesus' name. ikaw ay gumaling. Jesus' name. Thank you, Lord, for your healing power in Jesus' name. Amen. Amen. And amen. Purihin ang Hallelujah. Diyos. Thank you, Jesus. Thank Glory you, to Lord. God. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. So, ano po ang gusto niyo ipag-pray ay patuloy naming ipinagpapag-pray. Ano man ang iyong mga pangangailangan o karamdaman. Sa atong mga bagong nga viewers, welcome kamo. Welcome kamo han aton programa ngan padayon kamo pagsubaybay pamati. Kay ang Dios may pagabuhaton nga maupay That's nga right. butang sa imong kinabuhi. Okay? Nga na nagdamot ira mga pagpasalamat Kuya Joel ha Ginoo.
bisan Ate Eva, nagkakawala-wala ni mo signal, pero we will naga-pray na kami haimo nga ang Dios upay hanimo inaabat. Alright. So, para haton may mga panginahanglan, ako di kami maaram kung ano tim need, hay mo personal need, hay mo family. We will pray right now nga ang Dios magsulbar anuman ito nga problema nga yugin atubang. May pera aton siguro nga may danatong problema ha financial o problema ha aton relationship ha aton pamilya. Hallelujah. So magpe-pray kita yan na mga kasangkayan. Lord, kami nag-aampo ang Yes, namon Father mga viewers. God, thank you, Jesus. Hayra pamilya. Hallelujah. Right now, Lord, may da Mm. Ginoo mga relationship nga may mga conflict, may di maopay nga relasyon, Ginoo, ikaw ang Dios, magahiuli ini, Ginoo. Nga magkamay-ad hira maopay nga relasyon ng Jesus' pamilya. name. Lord, Thank waray you, sa may Lord. pamilya, Hallelujah. Ginoo, nga nagkakaupay iton relasyon. Mm-mm. Lord, napakasarap ang aming pong pakiramdam kapag ang buong pamilya ay merong magandang relasyon. Ito pong aming dalangin, Panginoon, ng bawat pamilya na nandito ngayon sa aming programa ay makaranas ng isang supernatural na pagkilos ng banal na Espiritu Santo sa bawat puso ng mga magulang at sa mga anak at lahat ng mga kasama sa bahay. We declare order in the family. Magkaroon ng kaayusan ang bawat isa, Panginoon. Yes, At Jesus. lalong-lalo na, Panginoon, sa may karamdaman, may sakit, hindi lang, Panginoon, ang karamdaman Mga hiranak, na sipon. mga normal nga mga hiranat, lalo na yung mga Jesus' karamdaman, name. Panginoon, na wala ng lunas. Kung ikaw man ay may cancer, kung ikaw man ay mayroong karamdaman Jesus' na hindi na mapagaling ng doktor o hindi na mapagaling ng medisina, sa pangalan ni Jesus, we declare Amen. Hallelujah. the healing power of Yes, God in your Lord. life. Yes, Jesus. Lord, we pray for the miracle Amen. that will take place. Hallelujah. Lord, ang iyong kapangyarihan ang dumaloy sa kanyang katawan, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Anumang sakit na nararamdaman niya Yes, Father God. ay Hallelujah. matanggal ito sa pangalan ni Jesus. Yes, We Lord. declare the power of the blood of Jesus upon their lives in Jesus' name. Amen. And Amen. amen. Purihin ang Amen. Diyos. Purihin ang Diyos sa gabing ito. Okay. So, basahin po natin, Ate Beck, ang mga comments ng ating mga viewers tungkol po sa ating related sa ating paksa, Ate Beck. God is light, in Him there is no darkness at all. Salamat, Panginoon, Ikaw ang nagbigay ng liwanag sa aking buhay. Salamat at nakilala kita sa aking buhay, sabi ni Ate Elsa Martinez. Okay. Thank you, Ate Elsa. Okay. Okay. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, Amen. You are the light of my life, sabi ni Ate BT Ortiza. Amen. Hallelujah. Okay? And You are the light of my life, Lord. Sabi po ni Ate Carmen Isabelo. Thank you, Lord, for the comfort. Sabi ni Ate Marta. No? Ang mga problema ano mga problema sa mag-asawa o problema sa usa, kailangan igsumat nimo hanimo asawa para duha ka mo magampo. Kailangan dalawa magampo. So, example, ang usa may problema, kung dalawa kayo magpipray para ang Dios madagmit magbatonan naton mga pagampo. Okay. So, magkanta na. Kuya Joel and Ate Beck, kindly pray for negative result from our swab test today. There is some people from my work place who are COVID infected. Nursing homes, resident and workers are both infected. Thank you for your prayers. Ay, COVID nga. Pray kita, Kuya Joel, hit positive. Okay, let us pray, mga kaibigan. Request ni Ate Hilda from Netherlands. Swab test na rin. Kahit malayo po, Ate Hilda, sama-sama nating ipag-pray si Ate Hilda na ang kanilang mga swab test bukas o ngayon ay negative. Ang result. Ang resulta ay negative. At Normal. ang kasama niya sa trabaho, ang kasama diyan nila kung saan ang workplace niya ay magkaroon ng kagalingan. Sa sa lahat pangalan. ng may mga COVID. At hindi lang sa Netherlands, Sa lahat. kahit sa lahat po ng Dito ating sa Tanawan. sa ating mga relatives. Panginoon, salamat po ngayong gabi. Hallelujah. You are the Jesus' God name. of miracle. Mm. You are the God of healing. Lord, Yes. provide your healing power na mag-flow kahit sa buhay ni Ate Hilda, Panginoon. Lord, sa Yes, lahat ng mga Jesus' kasama name. niya, we declare
a negative result sa swab test, Panginoon, in Yes, Jesus' in name. Jesus' At kahit name. yung na-infected, Hallelujah. Lord, ng COVID na ito, we declare the blood of Jesus. Be normal in Jesus' Lord, name. manormalize ang Amen. kanyang pakiramdam. Hallelujah. Lord, sa susunod na swab test o ano pa mang mga test, Panginoon, Yes, we Jesus. declare na ito ay normal sa pangalan ni Jesus. Lord, we thank you na ikaw ang Diyos na kumilos sa mga oras na ito. Panginoon, inaalay namin ang lahat ng aming mga Jesus, kaibigan thank you, at Lord. kanilang mga relatives, Panginoon, kung merong nag-positive in Jesus' name, Yes, in sa Jesus' pangalan name. ni Jesus, we declare your healing power. Lord, Yes, our Lord. Thank you, towns, Jesus. our nation is COVID-free in Amen, Jesus' in Jesus' name. At lahat ng mga bansa, lahat ng mga lugar kung nasaan ang iyong mga Jesus' viewers name. sa mga oras na ito, we declare your blood. We Jesus, apply the blood of hallelujah. Jesus to purify every human beings, Panginoon. Amen. Salamat po, Panginoon, Thank you, sa Jesus. gabing ito. We give you praise and glory in Jesus' name. Amen and amen. And amen. Amen. Purihin natin ang Music, Diyos. Kuya Joel. Alright. Okay. Kapayapaan na nagmumula sa iyo, Lord. Okay, para sa ating lahat. Ang kinabuhi ko hato permi na babara ka. Mga pagtangis ko di na iilog ngan waray kakatuan. O Jesus, di da nga ikaw ang makilala ko. Nga tanan pinakusog nimo, nga tanan ginupay mo. Kamurayawan nga nati kang haimo, naagihan ko, hakinabuhi ko. Kamurayawan nga hato paginhuhulan, akong Ginoo, hakinabuhi ko. Nga manhan bagyo, kung masyado ang kahadlok, kung tumawag kang Jesus, magmumurayaw ang ngatan na. Kamurayawan nga nati kang haimo, naagihan ko, hakinabuhi ko. Kamurayawan nga akong ginhuhulan, akong Ginoo, hakinabuhi ko. Hallelujah. Amen. Ang Diyos Alright. kulan maghatag haaton hin kapayapaan. That's right, Ate Beng. Kalinaw nga tikang hadios. Ini nga kamurayaw, mga kasangkayan, ada good lighting ka ni Kristo. Amen. Sering ha, Philippians 4:6, Ate Bek, nga, do not worry about anything. Ayaw kita kabaraka in bisan ano nga butang, but in everything by prayer and thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God, ang kapayapaan, will guard your heart and minds in Christ Jesus. So, salamat po sa Panginoon. Walang bayad po ang kapayapaan. Hindi natin ito mabibili sa mga supermarket, hindi ito mabibili sa palengke. Ito ay libre po. Okay? Na magkaroon ka ng peace of mind sa iyong buhay, kahit sa gitna ng maraming pagsubok, ay meron kang kapayapaan. Praise the Lord. Padayon kita pag-pray, mga kasangkayan. At tanan nga may mga balatian. Last binakang Merlin Bantiki na nasa ICU, may pumutok na ugat. Lord, kami nag-aampo, Ginoo. Jesus. Ay ikaw, Lord,
touch Ginoo haniya Yes, kasing-kasing Lord. In o Jesus. haiya ugat Ginoo nga pumutok yan na Lord nga aday ICU. O Lord God, nagaampo kami Lord ngadto kan Merlin Bantique. Lord, ako nagaampo o Dios nga dinhi nimo milagro Ginoo Yes, mahitabo. Lord. Yes, Tanan Lord. Ginoo nga may mga balatian nga ada hospital yan In nga taka in Jesus name. be healed We in the declare name of healing right now. We declare healing right now in Jesus name. Lord, we thank you. Ani mo Oh, mga glory kamot to God. Ginoo imong itapion imong ipandong sa mga may mga balatian yan Yes, nga Lord. takna, Yes, Lord. Lord. Ngan waray imposible nga mahitabo kundi Lord posible nga nani mo kaburuton Ginoo ang kaburutonan gud nimo Ginoo nga maupay ang mga Yes, balatian. amen. Salit Amen, milagro anamong giangyo kanimo yan ang atak na Lord. Salamat o Dios. Ang tanan nga mga may balatian, hospital man, agawas sa hospital, tanan na swab test, Lord, nga may COVID patient in Jesus name. Mga kanseros man, mga operado man, tanan nga may mga balatian, may hiranat, may sipon, may ubo, pananakitan dibdib, ang ngaran ni Jesus, ang Yes, ngaran ni Lord. Jesus. Thank you, Jesus. Balatian, umiwas ka, sakit sa talinga nga nagubag, in Jesus Yes, name. be healed in Lord, the name be of healed Jesus. right now the in name of Jesus' name. We declare in Jesus' name. Thank you for the healing power, Lord. We declare healing right now take place in Jesus' name. In Jesus' name, cover them with your precious blood, Lord. Amen. Amen and amen. Hallelujah. Purihin ang Diyos. At gusto namin ipag-pray, lalo-lalo na yung mga first time na nandito ngayon. We want to just pray prayer of blessing para sa iyong pamilya. Siguro wala kang sakit, wala kang problema, but you have tuned into this program and we want you to be blessed tonight. Okay? So pagpalain ka ng Diyos. Panginoon, we pray Yes, for our Lord. viewers sa mga Hallelujah. oras na ito, Lord. Yes, Jesus. Lalong-lalo na yung nag-tune in at nag-click, Panginoon, nandito ngayon, Jesus. Panginoon. Amen. At lalo na sa aming mga kaibigan, Panginoon, that watching right now, Panginoon, bless them supernaturally. Lord, hindi po aksidente na In nandito Jesus' sila ngayon. name. Hallelujah. Lord, anuman ang kanilang mga pangailangan, anuman ang kanilang sitwasyon sa mga oras nito, alam mo, Panginoon. I pray right now that Yes, you will Father bless God. their whole family mula sa mga magulang, sa tatay at sa Jesus, nanay at sa Lord. mga anak. Hallelujah. Lord, we pray for your protection, Panginoon, sa lahat ng mga virus. Ito ang kailangan namin araw-araw, Panginoon. Yes, Lalong-lalo Lord. na ang aming mga frontliners. Lalong-lalo na ang Yes, Jesus. mga pumapasok araw-araw, Panginoon. Yes, Na sa aming Lord. pag-uwi Thank sa aming you, mga Jesus. tahanan, Thank you, Panginoon, Lord. we are free from any Amen. virus, Yes, Lord, in na ang Jesus' aming name. pamilya ay protected by the Amen. power of Thank God. You, Jesus. Lord, salamat po, Panginoon. Bless our viewers, lahat ng aming mga kaibigan, mga kasangkayan, Panginoon, na patuloy silang nanonood. I pray for your supernatural blessing upon Yes, them. Jesus. Bless them, Lord, with all the things that they need in this life. Not only in this life, but above all, Lord, the spiritual blessings will come upon their lives. Amen. In Jesus' name. Receive it by Amen. faith and pasalamatan mo si Lord. In Jesus' name. Glory to God. Padayon kami nag-pray, Lord, hatong naga-birthday yan nga adlaw. Yes, so- Handa mo nga naga-birthday. I-bless mo hila, Lord, nga magkamaada maupay nga panlawas. Maganda, Lord, ang era buhay, nga maging masaya sila. Bisan maliit man o kunti man lang, ang era Ginoo pinagsalo-saluhan. But Yes, Lord. thank you, Lord, nga i-bless mo hira, ini nga naga-birthday. Nga magkamayada hira Ginoo, maupay nga panlawas, protection, Yes, gigikan amen. kanimo. Amen. We rejoice with them, Lord, and thank you, God, in Jesus' name. Amen. Amen and amen. So, lahat na nag-birthday, hindi namin maisa-isa pero nandyan naman nakasulat at sana po lahat po ng nanonood na may mga birthday, pagpalain po kayo ng Panginoon. Sa Alright? lahat nating mga viewers, pray Kuya Jewel. OFW nga Oo, nandun, Ate Vic, okay. pagpray nato mga Kalimot. OFW, ato mga kasangkaya nagawas. Father God, Yes, Lord. we lift up, Lord, our friends, Lord, ng mga OFW, Panginoon. Amen. Lord, hindi po madali ang pagtrabaho Yes, sa ibang Jesus. bansa, Panginoon, lalong-lalo na kung ito hiwalay sa kapamilya.
Panginoon, I pray sa bawat OFW na nandito ngayon. Yes, Lord. Lord, I Hallelujah. release, Hallelujah. Lord, your blessing, lalong-lalo ang iyong presensya. Samahan mo sila, Panginoon, Amen. sa kanilang trabaho na hindi sila mapapagod, Panginoon. Mhm. Hindi sila magkakasakit, Panginoon. Kung anuman ang kanilang nararamdaman sa kanilang Yes, katawan ngayon, Jesus. Lord, Thank you, ibalik Lord. mo sa normal na pakiramdam Amen. Thank you, at Jesus. maging malakas ang kanilang pangangatawan. Yes, Lalong-lalo Lord. na Hallelujah. ang kanilang pananampalataya. Lord, bless our OFW friends, Lord. In Jesus' name, amen. And amen. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Okay. Okay, one more song para haaton nga tanan mga ibigan tayo sa isa't isa. Okay, para aton nga tanan. Maghihigugmaay kita usap-usap matungod ang gudmaiya Dios ngan ang tao nga naghigugma ang nakakakilala kan Jesus kundi uman andi naghihigugma waray hiya makakilala kan Jesus matungod nga ang Diyos gugma ang Diyos gugma maghihigugmaay kita usap-usap matungod ang gugmaiya Diyos ngan ang tao nga naghihigugma ang nakakakilala kan Jesus insuguhan Diyos ang iya anak tungod king higugma niya ang nga tanan ini ang kinahanglan nga hibaruan ngang kinahanglan pagsundon maghihigugmaay kita usap-usap matungod ang gugmahiya Diyos ngan ang tao nga naghigugma ang nakakakilala kan Jesus. Mao pay good mga kasangkayan, iton paghigugmaay tungod kay ang Dios amo ito nagahatag hit aton na maupay nga relasyon hal matag usa. Ate Bek? Kamay adala kita technical Praise adjustment. the Lord. Okay. Bago kita magtapos mga kasangkayan, mga pangumustahan ay kita. Madamo nga salamat Ate Teresa Cahostin, Carmencita Isabilo, Rosemary Nobi, Yes. yan Mika Bernachea, BT Ortiza, maupay nga gabi ha iyong salamat taniyo pagkita, Mita Songalea, yan Rebecca Villalonga, ano to niya? Risa ngan Eyan, maupay nga gabi ha iyo, Ana Maria Isabelo, ngan Veronica Valera, Rosemary Nobi, Yes. maupay Judith Omamalin, maupay nga gabi ha iyo nga tanan, ngan Mercy Sangalia, Corazon Midrano, Joer Mercado, maupay nga gabi, Elizabeth Doloriel, maupay nga gabi ha aton nga tanan, Helda Cotoner, kay Leza de Los Santos, Yes. maupay nga gabi ha iyo, Gabi. ngan Marta Lonsaga, ngan ano pa ni Ma'am Luminada Guevara, magandang gabi sa iyong lahat dyan sa Maynila. Magandang gabi at lahat ng ating mga viewers at mga tapan. Yes. Meron thank tayong you. mga bago pa lang pumapasok, naging tapan na Thank sila. you for sharing our program. Thank you for sharing, Sarah Galyaron. Magandang gabi sa iyong lahat. Sa Lord Isabelo, Mercy Songgalia. Para kadua naman siguro na ako, Mercy. Oy. Okay, ngan. Hindi ko pa makikita ang iba. BT Bagaray.
And Evelyn Ladan, magandang gabi sa inyong Yes. lahat. Hindi ko na makikita ang iba. Nga lahat-lahat nga subaybay inin aton programa. Magandang gabi sa inyong lahat. At Norben and Elsa Martinez, magandang gabi sa inyong Yeah. lahat. Naway pagpapalain kayo ng Diyos ng ating may kapal at buong buhay natin ay maging masaya. That's right. Hallelujah! Ito si Ate Rebecca magpapasalamat at magsasabing magandang gabi sa inyong lahat. Please don't forget sa atong FB page, share and like. And follow mga kaibigan. At patuloy po nating i-like, i-watch and like and subscribe our YouTube channel, Kuya Joel and Ate Beck. Okay? So, lahat po ng ating mga kaibigan dito sa Facebook ay suportahan po. Request mo kami suportahan po ang ating YouTube channel. Sa YouTube channel ko, Joel, bago sila mag-subscribe, magkitaan na. Mag-watch muna. Bago po, kahit 1 minute lang muna at bago mag-like and subscribe. Okay? So, thank you po sa ating mga kaibigan. Ang Diyos po ang mag-bless sa iyong buhay at sa inyong pamilya. Thank you for watching and thank you for joining with us. See you tomorrow. Ganun pa rin na oras, alas 9 hanggang alas 10. So, continue to be blessed and be happy. Good night, ha, itong tanan.